Biyahe kasama si DJ Lala, aarangkada na. This one was sent to us sa ating Facebook page, DJ Lala Banderas. My love, ito ang biyahe ng buhay ni Kram. Maganda ka pa po sa gabi, DJ. Ang problema ko po, di ko po alam kung anak ko ba talaga yung batang dinadala ng ex ko. Hindi naman po ako sa nagdududa. Pero bakit po siya nag-e-effort dalhin dito yung bata sa amin? Dahil kaya sa perang nakukuha niya sa tatay ko? Ako po kasi hindi ako nagbibigay eh. Dahil hindi naman po sa akin sinunod yung apelyido. At nagdududa po ako, lumalaki po yung bata. Kamukha po siya nung nanay eh. Ang mahal din po kasi ng DNA. Tumatanda na din po ako, gusto ko na pong magka-baby. Kaso 5 years na po kami ng kinakasama ko. Pero dahil may PCOS siya, di pa kami magka-baby. Ano po ba ang dapat kong gawin? My love, kung 5 years na kayo ng kinakasama mo, yung bata ay sabihin na natin in a ballpark, 5 to 6 or 7 years na ang batang yon. 7 years old. 6, 7 years old na yung batang yon. Sa loob ng 6 and 7 years ng batang yon, bakit ngayon ka nagko-contest? You could have done that the first moment na narinig mong buntis yung ex mo. Ikalawa, my love. Ex mo yun eh. Hindi mo naman pwedeng sabihin sa akin walang nangyari sa inyo. Ginagawa niya sa kwarto. Jackstone. Diba? Tapos, my love, kung nire-recognize na siya ng parents mo, di sana kung duda ka, kinausap mo yung mga magulang mo. Na Pama, by doing that, you are acknowledging that child as my own. Which hindi. Sure akong hindi ko anak yan. Pero hindi eh. Tinanggap na siya ng mga magulang mo. Kung dinadala na dyan yung bata, ina-acknowledge na ng parents mo na anak mo yan, baka ikaw na lang yung tumatanggi na anak mo yan. I don't know. Baka ba sa responsibilities? Or dahil ayaw ng kinakasama mo na magkaroon ka ng connection sa ex mo? There could be a million other things. But one thing is for sure, my love. Para kang yin-yang. O diba? Dalawang personalidad sa iisang katawan. The other one is denying all the other possibilities and responsibilities of being a father, while the other half wants to be a father. My love, ganito no? Hindi ka naman kasi pwedeng mamili kung kanino ka lang dapat magpakaama. Hindi porket hindi mo na siya partner, kung sa iyo nga yung supling, hindi ka na magpapakaama. Kung namamahalan ka sa pa-DNA, my love, edi sana noon pa lang nag-contest ka na. Kung gusto mo pala na dapat sinunod sa iyo yung apelyido ng bata and that one will, sabihin na natin, prove to you na ikaw yung ama, edi sana again. The first word na narinig mong buntis yung ex mo at sinabi niya sa yung ikaw yung ama, sana sinabi mo, o sige, tatanggapin kong ako yung ama niyan. Isunod mo yan sa apelyido ko. Legally wise, my love, actually may magagawa ka. Kasi hindi naman nakasunod sa iyo yung apelyido ng bata. Pero sa moral, my love, though yung first one, you have to correct me if I'm wrong kung kayo ay knowledgeable sa law. Pero that slims the claim
na siya ang ama ng bata kung sa birth certificate hindi present yung lalaki. Anyway, moving on. My love, ganito, no? Kung ayaw mo magpakaama dun sa bata dahil siya ay anak ng ex mo, or anak mo sa ex mo, or allegedly anak mo sa ex mo, dapat iisa kayo. Iisa kayo ng mentality ng household ninyo. Dapat alam din ng mga magulang mo yan. If adamant ka to deny that that child is indeed yours, dapat alam na yan ng buong household ninyo na ayokong tanggapin yan bilang anak ko. Hindi ko yan anak. Sure akong hindi akin yan. Para matulungan ka din nilang humanap ng paraan to prove kung yung batang yon ay iyo ba o hindi. Pero ito ang ilagay mo sa kokote mo. This may be a battle between you and your ex, but that child is innocent. Hindi niya ginusto mapunta sa ganyang sitwasyon. Walang batang gustong ipagsiksikan yung sarili niya sa isang taong ayaw siyang i-claim bilang anak. At kung yan ngang batang yan ay 5, 6, 7 years old na, that child can understand. Dadalhin niya yan. At kapag dumating yung panahon na napatunayan mong anak mo yan, baka may love, may mamuong, alam mo yun, hindi mo naman gusto, hindi mo naman hiling, pero may mamuo siyang sama ng loob sa'yo. Because for how many years, itinatanggi mo siya bilang isang anak. So my love, if yun na yung situation nyo kasi, kung andyan na yung bata, pumupunta na sa inyo, kiniklaim na ng magulang mo as yours, maybe it's time that you talk to your partner about it. Give her the possibility that maybe that one is yours. That maybe that one will be a part of your life. I'm not saying na siya yung pupuno ng pamilya ninyo kasi that would be unfair. Para sa kanya, sa partner mo, and para dun sa bata. Na ginawa nyo lang siyang pampuno sa kakulangan na nararamdaman ninyo sa little family na meron kayo. Pero that's a conversation you have to deal with your partner. And then you move on to your parents. Talk to them about your thoughts, opinion mo about sa ginagawa nila every year dun sa batang yun na kiniklaim na anak mo sa ex mo. And then you talk to the mom of the child. Sabihin mo sa kanya na, I know we have our differences. I know na hindi tayo nagtapos ng maganda. I know na tayo ay wala na. Naiintindihan ko na maybe along the way nagkaroon ka ng sama ng loob sa akin for not being there nung may pinagdadaanan ka. Pero just so you know, na wala man akong kakayahan. I may not be able to afford a DNA test para sa batang yan. I want you to be honest with me. Gusto kong maging honest ka sa akin. If this will be the situation, if ito talaga yung ipipilit mo at ito talaga yung pinaniniwalaan mo, then let's have an agreement. Let's have a situation between you, the child, and me. Kasi hindi naman pwedeng pupunta lang dito yung bata para humingi ng pera. If that child is someone na you want me to accept, you have to give me the chance to be a father to that child. Hindi lang yung sa other aspect of being a father, which is being a provider, but a father talaga sa bata. Magkaroon kayo ng arrangement, my love. Mga adults na kayo, if you want to be a father dyan sa batang yan, or if you want to be a father per se, then, my love, you have to be mature. Naharapin yung mga current decisions in your life. Again, hindi ka pwedeng mamili kung saan ka lang magiging responsible. Hindi ka pwedeng mamili kung kailan mo lang gusto maging responsible. Once it's there, it's there. Hindi ka pwedeng mamili. Hindi mo pwedeng sabihin na ayoko yan. Pag hindi nila ako nilagay dyan, okay na.
Hindi ako magpapakatatay dyan. Kung gusto nyo magbigay, magbigay kayo. Bahala kayo sa buhay nyo. Basta ako hindi ko i-claim yan. Kasi 'di ba parang kung ikaw talaga ay magkakaanak dyan sa gusto mong maging partner mo kapag nagkaanak ka, sa gusto mong maging nanay ng anak mo, anong ehemplo, anong example ang ipapakita mo sa batang yan if that will be your attitude? I think it's time for you to put things into perspective, Kram. Talk to your partner first na kailangan nyo ng soliduhin itong magiging sitwasyon ninyo. Talk to your parents second para alam nila yung gagawin mo. Then talk to the girl, your ex. Again, it's time to put your life in perspective. Being a father is no joke. You have to lead by example. And the only way for you to do that is to accept na meron kang kasalanan and do something about it. Naintindihan mo ko, Kram? Ang pagiging isang ama ay hindi natatapos kapag nagbigay ka ng pera. Being a father is more than just being there para ibigay yung necessities ng pamilya mo. Kasi iba ang pagkakaroon ng anak sa pagpapakaama. Tandaan mo yan. Klaro? Klaro.